Nahihirapan ka rin bang manalo sa race? At hindi mo alam kung paano ka mananalo dahil yung ating pega ay hindi na umangkop o hindi na umakma sa current race update. Sa video na to, tutulungan ko yung kahit paano na mais ang ating problema pagdating sa race at ididebunk natin ng konti o bibigyan natin ng analysis yung mga spekulasyon tungkol sa stadium condition at sa stats na nagmamatter ngayon sa race. So ano pang hinihintay natin? Insert intro! Most of you probably well know that there are major changes coming to the game that are going to introduce skill and strategy to racing and breeding. So in this video, basically what I'm going to do is I want to give you guys an introduction to how skill is going to affect racing and really the inspirations behind all of these changes. We actually drew our inspirations from real-world horse racing mechanics. I know that's probably a little bit of left field for some people, but that's the truth. Now, in the real world, the velocity of a horse during a race can actually be mapped into different stages. So it has an initial acceleration stage, a deceleration into a pacing stage, and then a final burst. The changes that we're going to be making to the racing speed are actually going to follow a similar structure. So basically the stats of the horse are going to be influenced in different parts of the stadium. So the easiest way to look at this is like, you could imagine that a stat could actually influence the top speed after acceleration, or another stat, you know, might change the pacing speed of a pega. There's multiple ways basically for us to go with exploring this. With different stadiums giving different debuffs and buffs, but I'll touch on that probably more in a future video. For now, the most important thing for you guys to note is stats matter in this update. At yung clip na yan ay galing sa official YouTube channel ng Pegaxi. At napapansin nyo nga mga kaibigan, there's two variable na nagmamatter ngayon sa race. At ididebunk natin ng konti or i-analyze natin ano ba ang nagmamatter ngayon sa race. Base nga sa video na sinabi ni Sir Cory, meron tatlong phasing sa pagtatakbo ng kabayo o sa isang race. Yung tinatawag nating acceleration phase, may tinatawag tayo deceleration into phasing at yung final burst. Sa analysis ko mga kaibigan, there is 3,500 meters sa race. At kung mapapansin natin mga kaibigan, we can divide it into 3. Pero hindi natin siya madedivide into 1,000, 2,000 at 3,000 sapagkat may 500 na sobra dito. So anong pagkakaunawa ko dito? Ano ba ang nagmamatter ngayon sa race? Ngayon, kung ang sagot mo ay yung 4 na elements na nakikita mo sa poster na to, na ino-incorporate natin yung each element sa 4 na bloodline ng Pega. Kampona na ino-incorporate natin sa fire, yung clean sa water, yung sand sa wind, at yung lightning ay para sa hose. Kung yan ang sagot mo, maaaring tama ka, pero para sa akin mga kaibigan, I cannot incorporate directly yung 4 na major elements na yan kasi hindi lahat ng Pega is iyan ang kinakalabasan na stats. To prove it, check nyo yung mga Pega nyo, even sa MP, na may mas mamataas na stats na hindi lang lightning ang mataas na stats para sa hose, para sa sand, pasaklin at kampona. Ako meron akong kampona at kalamihan sa kanila ay puro wind ang mataas na element, which is naniniwala ako na hindi directly incorporated yung element doon sa bloodline ng Pega kasi it will be very biased at ayaw na ayaw ng Pega kasi na tinatawag nating bias or pay to win. Eh si MK, ano ba yung nagmamatter na dalawang stats ng Pega? Again, sa interpretation ko at base na rin sa observation ko, nagmamatter a lot itong dalawang major stats since na tayo ay hindi makakontrol ng kahit anumang meron habang tumatakbo yung Pega, which is itong speed at itong strength. Bakit mga kaibigan, kung mapapansin nyo nilagyan na nga ng label ng Pegaxi, ano yung 6 elements or 6 stats na meron ang stadium. At ito nga yung stadium direction, ito yung temperature, itong wind direction, itong humidity, itong wind speed, at itong light. Mga kaibigan, kung i-apply natin yan sa reality, paano natin ma-incorporate yung wind direction? It only pertains doon sa direction ng hangin na kung saan kung ikaw ay naglalayag sa dagat, doon mapupunta yung layag mo. Tama ba?
Pag sinabi nating temperature, ito lamang ay sumusukat dun sa tindi ng init o sa lamig. So hindi ko siya ma-incorporate pagdating sa fire or water lang kasi pwedeng mag-combine ito. Katulad din ng humidity, ang humidity ay nabubuo sa temperature na magkakaroon ng moist na kung saan ang tubig o ang liquid ay nagiging gas. So hindi ko siya ma-incorporate diretso pagdating sa fire at water. Paano naman yung stadium direction? Ito yung medyo tricky kasi hindi ko maintindihan bakit nagkakaroon ng stadium direction. So I believe very soon kapag nilabas ng Pegaxi Ape, siguro medyo may konting tilt ang stadium na kung saan ay magagamit natin yung mga pakpak ng Pega. At yung dalawa, yung wind speed at yung lighting, kung titignan mabuti ang mga kabayo in real life ay merong takip sa mata na kung saan ay hindi sila masisilaw agad sa kahit anumang blinking o kahit anumang liwanag na makikita nila sa gilid sapagkat gusto lamang ng mga nagpapatakbo ng kabayo diretso lang ang tingin ng kabayo at hindi ma-distract sa kung ano man yung makikita nila sa paligid. At yung wind speed naman maibigan, it will determine doon kung paano aakma yung tinatawag nating aerodynamics. Ngayon, kung ano man yung mga kaibigan, hindi ko masasagot o mabibigyan kayo ng assurance na totoo yung mga sinasabi ko. This is just my assumption at interpretation kung paano ko naiintindihan yung stadium condition. Ngayon, balik tayo mga kaibigan. Paano nyo makukuha yung desired strength at speed? Alam ko sa oras ito, may mga gumagawa na tinatawag na meta at reverse meta at nagmamatter yung speed at strength. So sa part na to, tuturo ko sa inyo paano nyo makukuha yung desired stats na gusto nyo or kahit paano magkaroon ng konting idea doon sa pinaka-close na stats na gusto nyong kalabasan. Yan mga kaibigan, ito lamang ay aking assumptions at mga test na ginawa para makita ko kung paano ko malalaman yung stats na gusto ko para sa aking Pega. Ngayon kuhain natin yung desired stats mo at breeding analysis natin parating din sa Pegaxi. Before mga kaibigan, bago mag-update, randomly nakuha natin yung stats ng mga Pega natin kapag nag-breed tayo ng male at female. So dito, ginawa natin dito yung male ay si Pega X at si female, siya naman si Pega Y para mas madali nating maintindihan. So pag pinag-breed natin to, magkaroon tayo ng baby Pega at unknown kung anong stats niya at ano yung gender. Huwag kayong mag-aalala mga kaibigan, bibigyan ng konting tricks para sa part kung paano mahuhulaan kahit paano yung gender ng Pega. At maniwala kayo sa akin, nagawa ko na to ng 4 na beses at tama ang kinalabasan na gender ng Pega. Ngayon, papakita ko yung example stats ng mga Pega na na-breed ko. So, meron akong dalawang Pega dito. Si Piglas 5 na male, siya si Pega X. At si PX22, siya naman yung aking female Pega. Ngayon, kung ma-observe nyo mga kaibigan, si Piglas 5 na aking male, mababa yung stats with the 202,232 stats. Samantalang si PX22 naman, merong 7,769,57. Noon mga kaibigan, randomly lumalabas yung mga stats ng Pega. Pero ngayon sa genetic based stats natin, malalaman natin na na-adapt ng ating baby Pega yung stats ng kanilang mga parent. So, paano ba natin makukuha yung desired stats ng ating baby Pega? Again mga kaibigan, this is just my assumption at naniniwala ako na I am close enough to the real value nung stats ng baby Pega nung ginawa ko sa maraming samples. At ito nga yung formula na ginamit ko para malaman ko kahit paano I am close enough to the real stats ng baby Pega. Pwede nyo gawin ito mga kaibigan pero tandaan nyo, this is my assumption and interpretation kung paano ko naunawaan yung genetic based stats breeding. Kung napapansin nyo mga kaibigan, I do have two formula dito, si Formula 1 at si Formula 2. At meron akong marginal error na +1 minus. Bakit? Kasi naniniwala ako na may isang factor pa na nagmamatter kung bakit ito yung stats ng Pega. Hindi ko kasi alam kung ano yung dapat na ma-consider between their bloodline, their rarity, or their breed count. Or even their gender. Anyway, wag natin isipin muna yun for now, pero malay natin soon, malalaman natin kung paano yan. So for the Formula 1, tandaan nyo, may +-1 marginal error tayo. So average, open close parenthesis. Si Pega X, ito yung ating male. At si Pega Y naman, ito yung ating female. For the Formula 2, Pega X, stats 1. Mga kaibigan, pwede mabago yung stat 1. Kayong bahala kung paano, basta magkaparehas yung stats na ipag-combine nyo o ipag-add.
Si Pegawai, ito naman yung ating female, stat 1. Tapos, divided by 2. At plus minus 1 yung magiging stats ni Pega Z. Si Z ay yung ating baby Pega. Yan. To test out kung totoo yung sinasabi ko, I'll give you an example for yan. Kung mapapansin nyo mga kaibigan, this is the Formula 1 at ito yung example natin. Kung ma-observe nyo, ginamit ko lahat yung example at tignan nyo mabuti mga kaibigan. Yung average ng 2 at 7 ay 4. Bakit? Kung o-observe nyo mga kaibigan, I'm close enough to the real stats. Yan master, bakit hindi mo na lang kinuha yung nasa gitnang number? I believe hindi pa pwede natin kuha yung nasa gitnang number between those range of numbers. Kasi it will be very biased at hindi na nga genetic stats based ang mangyari. Kung randomly na lalabas na lang yung stats. Tama? So kung ma-observe nyo maibigan, again, I'm close enough to the real value of the stats ng baby Pega. And ginamit ko to actually dun sa 4 na Pega na na-breed ko. Ngayon, for the formula number 2 naman, maibigan, ito medyo specific na to. Kaya nagbigay lang ako ng dalawang example dito para sa speed at saka sa strength. Ngayon, kung titignan nyo mabuti, pinag-add ko dito yung dalawang variable which is the speed of PXX or my male Pega at si Pega Y para sa aking female na 7. So, 2 plus 7 is divided by 2. So, pag pinag-add natin yung 2 at 7, kakalabasan nun ay 9. Yan, i-divide natin ngayon yung 9. Okay? I-divide natin yung 9 at ang kakalabasan ay 4.5. Now, if we apply the plus minus marginal error, ang kakalabasan nun kapag binayos natin, yung 4.5 sa 1 is 3.5. Pero kung titignan natin doon sa stats ng Pega, sa assets natin, wala naman nakalagay na 4.5 doon or 3.5. So kapag yung 4.5 minus 1 natin, that would be 3.5. At kapag ginawa nating whole number yan, considering the 0.5, nagiging 4. 4, ano ba sa stats? Kung plus 5 naman, medyo malayo naman na yun. 5.5, magiging 6 na yun. Tama. So, I am close enough the stats. Okay ba? Yan, ano ba yung sinasabi mong tricks, master? Na kapag ikaw ay nag-breed ng Pega ng male at female, ano ba yung kakalabasan na gender? Ngayon, nalaman ko tong trick na to kay DOS Gaming at maraming salamat kay DOS Gaming for sharing this trick kasi lagi niyang ginagawa to simula siya ay nagbi-breed. At sinubukan ko siya ng 4 na beses at nangyari mga kaibigan. Ano ba yung trick na sinasabi ko? Madali lang yan mga kaibigan. Ang ginawa ko dito is, una sinampa ko dito yung female. Ano yung sinampa? O yung una kong pinindot dito, yung female. Tapos, ang sinampa ko naman dito, or click ko naman din sa breeding, is yung male. Sabi niya sa akin, sabi ni DOS Gaming, kung ano daw yung una mong sinampa at una mong inapprove sa breeding, yun ang kakalabasan na gender nung Pega. So, ang ginawa ko dito para maniwala ko na totoong nangyari is una kong kinik si PX22. Tapos, si Pickless 5, siya naman yung sumunod. So, nauna yung female, bago yung male. At ang nangyari, nung sinampa ko, lumabas yung female. Ilang, maraming salamat sa panonood at I hope may nakuha kayo kahit papaano sa pinagdadaldal ko sa video na to. At sana makatulong ng konti sa inyo para makuha nyo yung desired stats at magamit nyo yung meta na meron ngayon sa Pegaxi. Sa next video, pag-usapan natin bakit nga ba hindi nagpa-pump ang Viz. Yun nga lamang, maraming salamat. Ito nga pala si Master Ramote. See you on the next one. Peace.